So ayun mga guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayan, time check po tayo, 6:30 po ng hapon. So ayan, padilim na po mga guys. At nandito tayo ngayon sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Dito mismo sa may kantuhan ng munisipyo. Tsaka sa likod nito mga guys yan. Yung street na yan, papuntang simbahan yan. Ayan. Kaya pala tayo nandito mga guys kasi may parade, libot ng Flores de Mayo. Yung yung Santa Elena ganon. So ayan mga guys, i-cover natin ngayon. At bago pa lang lahat, ayan, maraming salamat pala sa mga sponsor natin. At yung iba nawawala na. So ayan, joke lang. At yung iba naman ay nandyan pa rin. So sa lahat ng mga sumusuporta, ayan, maraming salamat. Ayan. At sa lahat ng mga Bisaya, ayan, daghan salamat sa inyong suporta diha sa Bisaya. Ayan. So maayong hapon sa inyong tanan. At sa lahat ng mga Tagalog, ayan, maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Sa lahat ng mga taga Pangasinan, ayan, masantos yang arom. At sikatayon amin. So ayan mga guys, maraming salamat sa inyong suporta. Ito mga guys, ayan nakikita natin, ito, ayan mismo yung munisipyo ng Bugalyon mga guys. Tapos itong kanto na to, ayan, papuntang simbahan. Ayan, may tayo dyan sa likod ng munisipyo, fire station. Tapos sunod na yan, police station. Ayan. Yan. Tapos umaarangkada na mga guys yung ayan. Umaarangkada na yung libot. Libot yung tawag dito sa Pangasinan mga guys, no. Ayan. So, hintayin lang natin papunta yan dito, mga guys, dito yan dadaan. At samahan niyo ako hanggang dulo. So, ayan mga guys, umuusad na yung sagala. Sagala ang tawag dito sa amin. So ayan na yung mga Maria dyan. Gabi na mga guys, no? Kasi gabi na nag-umpisa. Tapos buka na libagay. Oh my God! Wow! Ito po. May doon yung apa nagka-palibot ng space ha. Kayo ang papasin yung iluluganan ha. Bugada. Asyenda.
So ayan mga guys, at umusad na. Ayan, at pinangungunahan ng ating dalawang kababayan natin ng kapulisan dito sa bayan ng Bugalyon. So ayan. Escort nila, escort. Tapos may escort din na barangay. Dalawang motorcycle din. Ayan, si Kuya Ome. Shout out sa'yo, Kuya Ome. So ayan, at sinundan na kagad ng mga yan. Ayan. Alas 7 na kasi ng mga guys no, ang gabi. Kaya medyo madilim na. At hindi na masyado makita yung mga kagandahan nila. Sinundan ng yan, drum and lyre ng St. Andrew Catholic School. So ayan. At sinundan ng mga reyna na may mga guys no, sumusunod. So ayan mga guys, medyo madilim na. Kaya hindi na natin nakikita yung mga kagandahan ng mga reyna. So ayan, pero magaganda yan mga guys no. Ayan, bukas na sa YouTube din na. Hello te! Ayan, yung natin, kapitbahay natin. Hello po! Sige lang mga yung maumi ay. At bungga yung suot ng mga guys no, itong Reyna Imperatriz. Ayan, so bungga yung suot niya. What's up guys? Daging dala. Tatakbo na nila. So ayan mga guys, at malayo yung distansya nila. Itong okay, hinintay pala. Hello po. Sana all. Yan, anak lang kami, sir. Ayan. So ayan mga guys, at ito yung panghuli na. So, medyo mahaba-haba din yung libot. Pader, good evening po. At yung panghuli, itong service na. So ayan mga guys, hanggang doon lang.
At maraming salamat sa mga sumubaybay hanggang dulo at sinamahan po tayo dito sa ating munting vlog. So ayan, maraming salamat.